Shopee 9.9 Super Shopping Day. So hello again guys, welcome to megabites.com.ph YouTube channel, and today we're going to check out this nice media gift box from Shopee. At alam naman natin na September ngayon at ito na, bare month na. And ang Shopee ay merong 9.9 Super Shopping Day sale. So ngayon binigyan tayo ng itong nice media gift box set. So i-check natin, and lahat ng nakikita natin dito sa pag-unbox ay lahat available sa Shopee. And habang pina-unbox natin, ilalagay namin sa baba sa description box lahat ng links to the products na makikita natin. So tingnan natin guys kung ano ang nasa laman ng mga ito. So first we're going to check out itong nasa, so ito muna ang unahin natin, no? So tingnan natin kung ano na nasa loob. So una, meron itong biogesic. So may mga vitamins na nasa loob. Solmux, medical, bioflu. So merong Lactum 3+, Protex, Maybelline, Havaianas. Ano nasa loob nito? Tingnan natin. So, handy fan. Check natin. Ayan. So, wala siyang blade. Iron spring, Pedicure, Del Monte, Fit and Right. So Fit and Right ulit. Tatlong Fit and Right. Cream Silk, Del Monte Pineapple Chunks, Pretz from Glico, so for this unang set na laman na binigay sa atin sa Shopee, ito lahat yung nasa loob. And again, we'll put below sa description box yung mga link ng mga products na ito kung meron kayong gustong tignan or i-add to cart. So tignan natin yung susunod na box. So itong next box ng Shopee ay kakaiba. So nagkataka kami kung ano tong nasa taas, no? So feeling namin clapper to eh. Alam niyo sa mga movies. Ayan. Pero ito yung box ng bigay sa amin ng Shopee. So tingnan natin kung ano mga nasa loob naman itong box na to. Okay, so ito na, buksan natin. So, ito siya. Clapper siya. Action. So buksan natin kung ano naman ang box na to. So bago natin tignan, no? So ito yung tsura niya. So clapper. At syempre alam naman natin na nasa harapan si Mr. Jackie Chan. Siya ngayon ang brand ambassador for the 9.9 Super Shopping Day.
So dito we have this Fantech. So Hellscreen GS201 mobile gaming and music speaker. So yung mga mahilig sa gaming, ito speaker. Okay. Popcorn from Tatters. So mahilig kayo sa popcorn, so yan, ito kayo sa Tatters. So meron na ito sa Shopee. So ito, syempre meron silang Shopee family natin, so may binigay sa ating ulit na card. Ayan. So 9.9 Super Shopping Day, 1 peso deal. Ayan, maganda, free shopping at may 20% cashback. Ayan, so maraming salamat sa Shopee Philippines family for this. So meron na rin candy corner. So pwede nyo na rin siyang bilhin sa Shopee. So we have this LED projector. Ayan. Ganda ng kulay niya, kulay yellow. Okay. And meron 7-Up. Tatlo yung 7-Up. And last but not the least, itong Brelia popcorn maker. Ayan. So yung mahilig sa popcorn, so ito, kumbaga ano na siya, electric popcorn maker. So ito mabibili nyo na rin sa Shopee. Meron din tayong Viva Max. So 1 month subscription to Viva Max. Yan, so kung mahilig kayo sa mga Pinoy movies, so punta kayong Viva Max at bili kayo ng mga katulad nito mga vouchers nila. So meron silang 1 month subscription. So guys, ito na lahat yung laman ng binigay sa atin ng Shopee. And lahat ito ay available sa Shopee, mga nakita nyo. And we'll put it again below sa description box. So thank you again guys and good luck. Shopee 9.9 Super Shopping Day. Shop now.